Matapos namang mabigo ang isulong ang charter change sa Senado, muli naghain ng panukala si Sen. Robin Padilla na nag naman sa political provision ng ating saligang batas. May report si Raymond Tinaza. Inihain ni Sato Robin Hood, Robin Padilla ang isang resolusyon na nagpapanukala ng pagbabago sa constitutional terms ng mga halal na opisyal kasama ang Pangulo, Pangalawang Pangulo at Mambabatasa. Nakapaloob sa resolusyon ang pagkaroon ng allowable extension of service para mabigyan ng pagkataon ang mga elective officials na magpatupad ng long term at makabuluhang pagbabago sa kanilang tanggapan inihayag ni Padilla na kailangang isynchronize ang electoral cycles ng iba't ibang sangay ng pamalaan para mabuti ang pagpapatupad ng mga government policies. Kabilang sa highlights ng panukala ni Senator Rubin ang pagkakaroon ng 54 na miyembro ng Senado kung saan 24 na elected at large at 30 na halal ng qualified voters mula sa kada legislative region ang 24 na senador na elected at large ay may termino na walong taon pero hindi pwedeng magkaroon ng higit dalawang sunod na termino. Ang 30 senadora na elected by region ay may termino na apat na taon pero hindi pwedeng magkaroon ng higit tatlong sunod na termino. Ang miyembro ng Kamara ay magkakaroon ng apat na taong termino at hindi pwedeng magkaroon ng tatlong sunod na termino ang Pangulo at Pangalawang Pangulo ay ihalal bilang joint candidates at magkakaroon ng apat na taong termino at hindi sila pwede magkaroon ng higit dalawang termino. Ang termino ng panunungkulan ng mga halal na lokal na opisyal maliban sa opisyal ng barangay ay apat na taon at hindi sila maaaring magkaroon ng higit na tatlong sunod na termino ang unang eleksyon ng lahat ng opisyal na sakop ng RBH-5 ay synchronized simula ikalawang lunes ng Mayo 2028. Ako, si Raymond Tinaza para sa kwentong politiko.